Riders versus Team Kulot. Gabi Boys. Una, first round, 3 minuto para sa Team Kulot. Let's go! Ako pala si hero lang sa Jurassic, di sikat pero kilala ng lahat. Ako siya! Laron-laron sinta, buko ng papaya, dala-dala'y puslo, sisila ng bunga. Dahil sa sunflower! So karon, ay isuon na ang kontra. Butang inang inaay po ignawa kay ligo-ligo ni Malaka. Basi niya mga matay mo na diriya. Ang hitawin mo ya basi papel pa. Hala! Release, motherfucker! Kung ikaw po Diyos, ayaw ka magsulong-sulong sa kumpitiran. Ikaw po Diyos, ayaw ka magsulong-sulong sa... Ikaw po Diyos, ayaw ka magsulong-sulong sa kumpitiran. Ayaw ka magdulaw, butat to. Pag-sure siya atos tabay, kaligo. Oh, ang gulo lang ko, pati kung daw akong buhok bulog. Pero may nananak yun sa wilig-wilig ko ang bahong mga buhok kabalog. Gusto kang real talk? Real talk! Boss, ni famous na gay ko, palag na kay ka. Gusto kang famous, pamaligyag balot na ni Central, bugok! Sigma ka isa, Bek! Sigma ka isa! 134 pa, 134. Loading na! Kasi ako'y nagkakasabay lang mo tanan. Nag-crack. Pinagkatulos sa pinakauna, intro sa kantang abuan. Yaus pahu, grabe ka ang hit. Putangin na mo! 2 minutes, 2 minutes. Time. Ang suot sa akong carbon, murag i-charge sa ang unod-unod sa aming Yawa! pagtaga ko kay ani pa dulong ang bukog, tura man ay naglako-lako, pistol. Hala! Ayun lang. Glenn, may angay! Video gusto na mo i-acknowledge ang pag-abot sa mong hari-hari diri sa insyo. Gusto ko na i-acknowledge ni murag irong tao diri si Hero. Hala! And yes, before you play Dota, make sure you take a bath. But when you arrive in the computer run, please don't take a breath. Oh, bawa itong bersawa ka. Ako rin tayo. Okay, let's go. Kabalo ko, pag mo man yung linya, hindi na naiyaw sa ako, ito ng sikat na singer na si Bugoy Trilon. Hala! Pero may nananang Bugoy Trilon, kinapay na i-contribute sa atong community, kaya sa imong nga ang baho, maragirong ang ikapon. Hala! Time. Hello. 3 minuto para sa Team Brothers, let's go! Yo! Mana. Tell kayo, let's go! Unsay pas! Pastik lang lang! Sabta! Naman si Chris kita, Mga silingan natin bisita! Imilit ka na ito kulata!
Yawa ka sa kapula ka ngayuta. May balo sa tanan. Proud ko nga ako kapamaligag balot. O proud ko kung akong nang kontra mga kulot. Kinikulot! Sure mo ni sukol mo sa mga hari. Kahit sa mga itirasyon, kamong duwa mga Ana sila, ang pamilya nga likon na ikaw maon. Pero ang pamilya ni Kangkang sa sobra kagahe, sa sobra kalikon, pato ang kinaon! Gang! Sumo ka nga kontra! Pati kay itsura! Walang sirowa! Ano siya famous! Pagtanong ako sa timeline, piste mo na famous! Ganiyang buntag akong pamahaw kay yung stout. Please welcome, anak ni John Brown. Chris Brown eh, Chris Brown. John Brown. 1 minute pa, 1 minute. John Brown! Tao na banal! Taga-kanal! Inuod pa na si Victor Magtanggol. Allah. Pero nung mura magsidagol. Wow! Siopaw! Pati kasi nagpalit ko siyang siopaw. Ang gihakag bahaw. Apa isa? Palaman sa siopaw. Lugaw! Tanginang kangkang! Kanimong lugaw! Time, wala pa? Napay lugaw! Ilaw! Yawa! Time! Second round! 3 minuto para sa team ko. Let's go! Berbatay. Yawa ka? Ako at least parang taga pulang ayuta, limpyo. Limpyo, parang taga pulang ayuta. Dili pa niya sa imo, matog veteran na matmadagan kalimuta. Ikaw hero, masaya mo mong hari mo. Kanira isang taas ako, di ka hari, putong tabukok. Hari! Di ka hari, malilimus ka. May rhyme! Wala yung rhyme, pero at least kabalo mo flip-top, di pa silang puro trash talk, may pulos. O kinsa to? Unsa to? Dagol? Grabe sa kay ko, ikaw magi-umi kaya bulabot yung balay, tag-out di ka matulog, brad ka kuhol. Sa imong kabubo, bisag chiniper di na ka makayangan. Dapat mo ihaplas sa imong lawas katong panghaplas sa uting itong Titan. Kung sa to, napatoy dagol. Nanaway tagapulang ayusa. Ikaw, yawa ka imong ipon ay bangag. Yun sa mga kipipik, ikaw sa Bulawan, yung lilo mo. Yawa ayan ka mo sa guwaya ko yung misto-misto, panipras ito. Gusto di kong tingog, ang ranggo na ako sa murong PIO, pero ang bagay sa mong PIM, putang ina mo. Yawa mo dua, nakapula pagin mo, kulang na lag bull, mga tungag na mo. Wow. Ang kulang sa iyo yung mga uting kagmay kaayo. Di mo pinasal ko bang gusto kayong mayo, kinakukuting, putang ina nyo. Sa pagtiraw ninyo na ako kontra ka mamayutay, at least magkakwarta. Kaysa sa iyo, sige na ata, magtulan sige doon sa mapalibre yung time. Patuyo ng overnight, palibre man niya sa jack, putang ina. Jawa nga naman ay mag-overtime mo may kwarta. Ulit ito!
Ang kwarta, pag negosyo, pagpaligyan balot sa sentral, putang ina mo! Kusay mo nga dahil. Huwag kong bakot natin. Ibalik ako diri, bugok. Huwag ka malot, ha? Tumba kayo. Una-una, baka malot ka, taga-turikan. Distansya ka, lul. Diyos, uli pa ka, uli na sa sapa, pag-shower dito! Time. Second round. Last 2 minuto para sa Team Brothers. Let's go! Music. Kani si Kangkang sa nasyonal, grabe ka hamugiro! Ang kantin, iya tong teritoryo! Kang! Victor! Kamu dua! New Year na lang, wala mo mga pulos! Naliko mo, nakita mo! Inyong isampo, inyong tuloy! Iyon siya, grabe daw kay Mika Hogaw. At least di masuwing na kabaw. Kabaw and sopaw! Wow! Bugok! Ay ginugtok! Kasi makamata mo, wala para hunta mo kulong! Ulok! Sunod sa biyan, gaitok! Huwag ay kaitok! Mura ka gulok! Sometimes I lay under the moon. Bukoy trilon. Nag-flip top na. Mag-ingay para kay Boy Trilon. Bugot pa trilon. Mura kasi ito pailon. Kami na para hulog pailon. Di mo kaitong. Di ka basta-basta. Unique. Unique ko lagi. Wala pa. One pa na pa. Na pa 1 minute pa 1 minute. Ang imo kaito, grabe ka unique. Klaro kay ang lamit ni Koji. Ang paborito niya nga salida, Encantadia. Pero usay katanaw gyud siya ang probinsyano. Kay crush niya si Cardo. Putang ina mo. Gago. Birahan niya ang ko. Di ba karon kay New Year? Di ba karon kay New Year? Oh. New Year. Time. Let's go! Yawa, wala pati ang kauban. Hindi na may gusto po mga ka-versus 1 naman eh. Ako, balang itong at least mo puti. Ikaw, sobrang ka puti, di naman na puti. Uspat naman ako may kaon, yatay. Kulay kaon. Grabe ka puti. Ang uspat, kabulong mo sa inyong mundan. Ang uspat, yung may kaon sa tambay sa ipitiran. Darang-kam. Kung kabalo mo, kinisiro, kayo. Gusto pa kayo sa mga palaki sa kuwangan nila kung sila sa takropil, di ba na kita sa Facebook, puta nila, ang bugiro kay ka! Ay sa! Kaya murag nakoy nalata nga, ang ipon pangag, duwa ka buhok, kunay abak, ito pa rin patulong at duwa kang ipon sa duwa ka murag halublak! O kung sa tumingin mo, pag mamatami lang pero minimum gulok, kung sa iliparo nyo, gamay man ay mong ulok, bulok!
Di lang ka kamay o kahit kamay bukagutin ka nga. Ayaw na lawas sa pare yung kahit na pilinimutin bugok. O pag-awa sa mong kuya, pag tulang duta, pag master, ayaw lang pangupit, ayaw lang pagpalibring ang kuya ipisyok, kay pare baduan na mo. Bugoy Trilon, at least tayo na-communicate sa atong, at least tayo na-contribute sa itong community. Balik! Ikaw, dili ka din sila na striker, wakay pulong salot ka sa community. Ang exor, putot, ang magulang, abroad, ang for your information, ang papaanay sa basa mo dito sa upalot. Ano sa kumpitiran, sige palibre, kada tao-tao, doon sa'yo na magawas, kay sige na pangihi. Utangin na nyo, magawas na magdamay kinanglan, balik na mo, doon mapalibre. Magdoon, magpangwartagin nyo, mga bugaw. Tangkang, may pulos yan! May pulos! May pulos! May pulos! May pulos! May famous! Time. Last roll para sa Team Brothers, let's go! Si Kangkang ganiya, yang kwarta, mga maudos, pila pa sa, mululan na sa gross. Mutata, kaduhan ko ikaw, Sakyo ka! Uli na sa pula ang ayuta! Si Victor, grabe ka igurot mo sayaw. Tagaan na lang 5 para matawag ng badyaw. Siyang sayaw, praise! Last praise! Uta ka! Kalasungay! Mga white bulos! Maliban sa Zone C. Kalasungay, mag-ingay! Ayaw lang mo mga mamayutay. Kaning duwa ganiya, grabe ka mga hambog. Nakadulog lang isang ribag, gakurog ng itlog. Kaning duwa, magkumbo. Grabe ka gahe, combo. Mga bobo. Kaning silang duwa, ilang hinambog nga sila daw kay grabe ka gahe. Pag under gahe naman ay kung makalusi. Tor! Idol ka na ko itong kahito. Kung sa'yo may sekreto. Titan Jen! Bogo Jen! Wala na! Wala ang kontra! Zero ang bugay Brilon! Murag sipon! Murag ikaw! Zero Ipagawas yung buswan gatong kulatahon! Kanta-kanta baka sa ilaw niyo muhawa na ka! XB! Napay pangalan sa iyang kanting dito. Pasopaw ng Zero XB! Murag tae! Time! Ay, karon. Karon, kuha na siya. Freestyle na siya, 1 minute. Wala na siya appeal sa judging. Wala na siya freestyle. O hero,
Pabilin hero yaos kaligo sa dito. Panguli ko. Pabilin ka. Apeli o pras. Dito panot pras. Parira ka. Hawa rin. Iwan ka. Sunsis may labot sa mga salok. Hawa din sa sunsis. Isalok mga tanga ka. Kaya na naman tayo. Hihilo, sobra ka tanga. Mauputot ni ang siripe pag inom di paling kutsara. Yo, abab ay hilaw. Hihilo nga sa gugit tinitur ang Time. Imong naog dili na gyud na wala na'y pag-asa. May pagkadahon na may pag-asa imong naog wala na. Tawag ka. Nanulong pa ka. Dili sa amuha. Judge na kadilira. Yo! Putang! Uwi! Bugok ka! Macho dancer! Burak tae! Pogoy! Trilon! One day! Show! Napay kadis! Murag! Ball! I love you, tika, higog mga tika, pero atik ra, yawa ka! Nice one, you battle. So karon before ta magata sa judge, palakpakan sa nato mga contestant karon. Maligay! So karon, siyempre sa contest na magay madaog nga mapilde. Ato nang pautanong ka nato mga judge. First ka judge atong sponsor, si Cristo. How's Cristo? First judge. Saya masulti. Sunflower Makingay! Sa round 1 kay klaro kay ang nakadaog ato kang Victor ug kang Kangkang. Sa round 2 dayon pareha man ang nagkatsuk ang duha. Sa round 3 si Yaos o si Hero. So para sa ko kay tabla. Francis gabili sa tanan para sa kuha sada kay nga konday amanan Primero ako i-judge iboto na ko katong team iganahan ko sa tiras taga Team Kulot kay basta mag sada kay nang gawas sila mga baba yaos murag layaos murag wala dito kay na nag-live sa ikaduha murag tabla sa ikatulo ilayaos ako iboto mo uti mo ni uti. Yeah, uti. Sa ko wala akong kapas pero ang round 2 kirkayo ako ang ginuputo kay Tripikas dahil sa round 3 Layaos kay may naka-rhyme na. Pero sa ko kay sponsor man ko ako yung dumanan karong tabla. Ada ka sada ilang diri sa Pikas. Okay na kayo pero kan isa nang unfair sa kay 2 versus 1 siya sa kuha tabla lang sa kay 2 versus 1 magod. Okay na sila yaon kay mayo ang bars. Ang problema duha sila ang sa Pikas isa lang. Ako ang bot nga uyatag sa Team Kulot kay sinahan ko sa ilang tira ng Yaos. Okay na gyapon pero mas pabor ko dire sa Team Kulot. Thank you. Okay. So last na to ni judge para kay Long Pax. Let's go, Makingay!
Asa ko may kada kayo. Balos-balos na sa uwan kay kang kada lang tira sa Team Kulot tapos sa ilang sa Team Brothers sana gyapon nila. So di base ko sa kuan sa ikaduha. Pagkabot sa ikaduha, murag tabla. So tabla. Tapos sa ikatulong na rin ko ni Basi. Dua-dua man eh. So sa pika, sa Team Kulot, murag isa namin nitira. Sa Team Brothers, dua man sila. So akong boto, Team Brothers. Team Brothers, let's go! So, napatay last kay Judge Day, si Yulip. Mag-ingay para kay Yulip. Rio. Minuto ko pala yung first one sa Team Kulot dahil malakas po ang kanilang mga ribatal at mga tira nila. Guwapo kay Kuwok! Yawa! Malakas ang ilang mga tira kayo. Dahil sa second round, iatag ako sa Team Brothers kay ang Team Brothers kaya na sulit kayo ilang mga sulit kayo naguslit na sila yung mga daw. Dahil round 3, iatag ako sa Team Brothers kapon kay isa rin itira sa Team Kulot kurang isod na kayo naunahon nga dos puntos pumunta pero isa rin itira sa isa yawa ka kang! Team Brothers yung kulay ko boto yaw! Magigay! So, napalit tayo isang kajasya na Alintano at ang sponsor yung pon Rio! Wala na Rio! Magingay para kay Rio! Striker, magsapa! First round, lihatag na ako sa Team Kulot. Second round, Brothers. O sa ikatulo, Brothers na yun. Ora to. Yeah, magingay! So, before tayo sa winner, ipaanti sa natin itong mga tara. Albert Salinyo sa Brigala, nagpapalik. Kantang Way Pulos! Famous, bugok. Sa'yo, famous na boss. So, ulitin ako si Yolanda Terasa. Hindi ganong sikat pero kilala ng lahat. So, ganina, katong naman mo, tulo ka teachers, panalo, Team Brothers, magingay! So, sa mga shoutout ya, mga shoutout na tutuloy. Ayos. Shoutout tayo kay Gisalin. Shoutout sa YouTube channel, tanawin ang dito ninyo. Flip Top Lollipop. Pamili ni mo sa Valencia. Pamili na ko sa Valencia. Sikat na ko! Yeah!